Sagudayon nga ron ti surat, ti pakasaritaan ni Simeon, nga napuluan, Gambrod. Dear Manong Nemi, Rabi, ket pinashare ko manin ni Laila, Manong Nemi nga sabsabumi. Wan, imparking kon ti motorsiklo, Manong Nemi, kalpasan na, tinurong kon ti ridaw, ti balayda, sa aktan tugtog. Agtataol da dyan akagalot nga aso da mano. Magtaigalot da ti aso da. Ngayon no, saan akit kinawat nakkuman. Nilayla mismo, Manong Nemi, iti nangilukat iti ridaw, ket simabat kanyak, iti kadigdigos abang luna. Ni magarabiim, Layla. Ay, sige gahim si Mion. Sumara ka. Agtugo ka. At damat natatang na kinanang na kusina at sasarita. Tata, nana, dak. Ay, sige ni Simeon. Buwan tata. Lalakit ang sasarita kayo nga ron. Kumusta? Kastoy. Masapakam to ang agreeing mabigat. Tapay. Naka-schedule di pa ng buras mi kanagiti ato nga bunga ti mula mi nga nateng. Ay, good. No, kaskaso ng line si Mion. Dahil yung munang harvest mi. Mabalin amin. Awan di babasit. Mabalin amin nga burasin. Ano na dyan nateng yun, Siling narnoo yan. Dati pangpakbat sa pangpakbat na tarong. Pariya, sitaw, nagranata. Kadi, no, kaskasto na lang, kung anong orda tatangkin nanang, datati kaduan di maharvest mi, sipod agmulmulan ni tatang. Agmulmula kami iti natin. Di adon tungarot umay masapang agangkat na komersyante. Una, ora dala 5. Baka hadda pa nga magabanan amin. Aduman di kiti karo pa mi nga umay agburas. Katulungan mi agburas. Kung ang ordin tatang, dati pa lang ti kapibintasan nga panagmula na itinating. At ang amin nang ibaga kayong kuwana, nang isuro kayong kuwana, no, kasi pumayan na, tapno kwa. Talaga nga, permi nga marnoo yan, ti bunga. Kurin no, awan tigis na. Ay, awan. Gabot, sampai paspasuyot ni tatang, Apa nga, basta, ada nang isuro kayong kuwana na pinta sa panagmula. Nga saan nga arakan nagiti peste. Adare tayo ikabkabil na nga mangbugaw ka nagiti peste. Mabutang dangaw mo sila kasi ay. Hanggang paspasuyot. Organic fertilizer pa tiyoso sa rin ng abuno. So nga panagkunat, naimas ni buhol nga tinateng mi. Mabaling kumarati mapanagburang si taya. Gumatang ha. No, kayo mo gumatang. Sapayang katumay. Nasapamot ka rin nag-reportag ni trabaho kin tumbigan. Ada ka papanamikan no kini boss ko nga masapa. Hindi mapuyatan ka ron. Kasla mo na ibagang pagawidan na kon. Kumusta nga ito trabaho? Well, nalakaman na trabaho. No, da papanamikan ni boss. Siya tag-drive siyempre. Personal driver na ka ron. Namak nang ni boss mo Nabag nang adot balayda, nakkel ti balayda, sa oras saan nga nagtrabaho, kapag naka-adal mo amin ng iti anak da. Kaya lang, baloy suna, masukan-sukat ti babae nga sangpit na. Nukasta nga, da papanamik, at adamot aglugan nga babae. Aglugan da duwa jilikod. Apalak na ko. Apal ka. Siyempre, pagbalinan da nga hotel, ti kotse. Kunakbad no kagini boss, nakabubisit no ditoy. Itaros kay lagin iti hotel, one motel, kunak no ka iti. Huwag ko na. Hububing na babae. Kasi lagin kasadar mo kasi yan. Amo man kada kwartana. Gagatangan na nga ta. Mamalin, di kita GRO. Di ba ti GRO kita rabi? Kita rabi ang trabaho, pati aldaw trabaho pa. No? O dumang kwartana. Sana karoon ng bebe.
Kahit sabi ko ado nga talaga iti mapaglakwan nyo. Tawagan ka to na bigat. Sabi, tawagan na. Katap no, good morning ko na ka. Sige nga. Inakon. Jack pa na magat I love you. Kimbaga mi din. Kilabagak man ti I love you at barbarang isarunong ti I love you to. Hampay lang ita. Apay. Wano ta ka di sabali nga kalalam kin ka? Wano. Budno ka di nga tinaminsan kit imay dito ni Don Ambrosio? Tibos mo? Imay di nga mga anak. Ano yung bagana? Kahit nakanunggatangin ti pagmulmula meeting natin. Kahit, ay, pulos ko na ni tatang. Pangalam mi pa iti pagbiyak mi nilako mi ko naman. Agad-gatangan na gayam ti dagayo. O, gamrot sa amin ti bus mo. Pag ko naman gamrot, nakalawlawa lang at daganan. Kaya na pala gatangan ti dagami. Haana ti gamrot akit tay aguman na nga, gamrudan na nga nga bayadan. Uray pay, nakalaklakamat ti baga nga bayan. Iso nga ako namat ni tatang, dinantupulos ilako ti tawid na nga daga. Nga dahil ti pagbibiyagan mi, nga sang ka pamilya. Siyak ka nagtikakapsat ko. Manong nemi nasapak nga rod nga nakaturog. Kapat masapak mat nga griing nag-alab klakak. Kat siyempre, bimangon na, napanag na, nagkape, nagpakadak karatatang kininanang, gananad kakang kalayon, ti palagmaneho manak. Kuwentan, ako pagnanagan nyo, ako magpakit na pasama ka, disgrasya ka na kanya ka, bakit nga ba maneho ak? Taurayim ka di pa nga na mapasamak. Sabi ko matawan, tawarin na talang kang ag-drive anak ko, no sa aga na talang takasabat mo, no sumarsarunukan ka, mapasamak lang ta, mapasamak di disgrasya. Hindi magdano na ako manong nemi dito ibalay, dadun Ambrosio, nakalokatan ti gate, simre klatan manong. At isunan manong nemi nga mga ruuray kanya. Nagbayag ka. Kaya apag pag-isunan na di oras kayo magambos. Lasig nga rin. Glogan ka. Kaya kayo ito una aglogan mo, sakti mangilokat ti. Ne. At damat kayong babae ka kada. Imuno na nga naglugan. Lala. Dito kami nga doang aglugan. Dito likod. Laglugan ka matin, nagmanukan. Boss, sa tinugat papanantay. Lairowar mo pa lang tikot se. Tayo may rowar mo. Isardeng mo ta. Irikip mo ti gate. Samon to ikandado. Manong nemi imbaga na sa dinot papanami. Makit-kitak mo tila ta isarming ida. Sa bari obratan. Loko na ito. Naaram na lang kayo dahil so. Sino na takaduhan ang katawanan ng babae? Taon na. Hindi nag-ring ti cellphone ko, anong naming, kat inreping ko, sinong ba? Nalipatak. Tawagan kan tunak. Diyak mo tinawagan ni Laila. Isip tumutawag ka niya. Hello, good morning. Tawagan ka kumaitay ng medyo naladawak nga nakaring. Gayet ko lang yung padamag kang ka. Noon niya titakas ko na pasama. Hana? Adadakas ka na pasamak dita? Uwain. Adadakas ka na pasamak? Awanin. Punos ng awanin. Awanin. Di kiti burasin mo kuma nga bunga di kiti mula mi nga nating. Awanin. Naburas aminan nga bunga da. Sana ilusak-lusak. Narakrak pa iti alam. Oh my God. Sino't nagburas? Tsaka mo. Adumat na kiti tugot. Ada na kiti tugot ti saka-saka. Tugot nga. Nakabutyos, nakachinelas, nakasapatos. Aduda. Rinamsak da. Kaya masiguro ti turog mi. Ini nagburas da.
Habos ta nagburas na tawanan di kitibungan, inlusak-lusak na pa ginabot-gabot. Di saan nga awanan tagbunga. Awanin nata, ginabot-gabot ng inlusak-lusak di kitibula mi. Ken rinakrak na ba iti alan. Isunod natapin nyo. Awan ta mo mi. Ita lang mapasamak ti gasto ka na kami. Paunay matintirang gasti tao. Tinakaw dalang araw din di kiti bunga. Ginabot-gabot na pa nga lilusak-lusak di kiti mula yun. Ngaro. Sigaro din. Alagad ipadyusulatan ti amin. Sabi ko mat, saan nga makonsensya na eh. Sabi ko mat na makonsensya ko na hindi ka, kinutak iti data. Sige nga agman manayuhak. Dahil baliwan ito nagsalita. Sige nga rod. Hindi kita ikdagiti duwaman ng nemi. Kaslasan da kaya tagsarda. Boss, iti kasidgan ng hotel. Iturong kayo? Hanin. Nagpatpat ng kami mo. Nagpatpat ng kailangan rin, boss. Sa ito'y palag. Makamamalas no ka, boss. Inamuna kit na eh. Ang mga numadisgrasya tayo. Ay, tanangam tagmaneho. Tanangam. Naging ka na nga. Nagrinukat na. Nasakit timawag kang gaiday. When, boss? Sino? Ni Laila. Ni Lailang anak ni Goryo. Putot ni Goryo. Nga anak ni Silvia. Wan, boss, ama mo yun? Kaya kinapamok, amok nga rin, di kita naganak ang kuhan. Yung saan ko pa nakita ito nga Laila, tayo din na panak, hindi balay na. Awang ka idikit, taaday up mo. So nga sakti nag-drive, nga napariti balay na. Awan da di inaunang anak da, tada na panan na. Nalapsat ka nuwet? Wan, boss. Nobiam, aral magpailaeng. Abi, boss. Kung makita kat kursunada, sigurado. Kukwak. Nimat, boss. Gagawin nyo pa lang mit kanyak isunak. Adulang at babae di biyag yun. Gampro na talaga na ito kalakay. Ano ko ram? Awan, boss. Bukbukodan nyo matlamin eh. Namin na kursunada. Kamay lang ako Uray man pa no. Gabura kiti kwarta. Imposible nga din kaya. Boss, hanyo nga magatang amin nga ayan. Why? Di kaya na kuma. Anat na pasamak ako nada. Dejay apitan na natnganda kumita. Harvested na nga bunga da kiti mula da nga natin, boss. At nakanumat ng ramsak. Binuras da, tinakaw di kiti bunga. Inlusak-lusak da, ginabot pa di kiti natin. Sa rinakrak na kanubay ti alan. Nagloko naman tindi kita. Nuapikid ng naramid na takas dya, boss. Ang bali ko mga inalad na di bunga, handalakit na dinadaal dyan natin. Tapno agbunga manin. Kaya agbunga manin, titakawad ng tumanin. Sino nga tapos na kinaramid? Kita mote nga ron. Kita nga palang ang dakas itong mapasamak. Nagkambrug mo tayo, kita tatawa ng kanarami. Siguro, boss, at damay isang tao nga akin utot. Kadagiti na pan nagburas, isot tauhan, buyot na ita nga, dakas nga tao. Kalalasanin nga sopa ti panunutem, basta i-concentrate mo, tigbaneho, tapno, masapa tayo makadanon. Boss, sa dino tayo nga magmigat. Okay. Maamitan tayo ti alas 7 ti restaurant na Dagdaga Santa. Sa dito nga mamigat. Hindi kami nga rin nga namigat, manong name super lang panakamatmat ko iti babae. Nga kakuyog mi. Napintas mo. GRO ka? Ano? GRO ka ba? Hindi. Apay nga rin. Kasapulag dahil di kwarta. Nagalalis na nagsapol ti kwarta. No sa rin ti bagi.
tagayo. Sika, guwapo ka, kras ka. Tsak pagananon ti babae nga nagumanan ti lalakay, laklakayan. Manong name malagip ko lakat nga road ti ko na dimbos. Awan isuna, takalpasan nga nakapangan, napanitisian. Ita, nakabaybayag, at siguro man ka sa sarita na. Kasta doon takuntakin naman ang name umadayo itihan ko. Di na kahit siguro mangig ko. Noon niya rin pagsasalitaan na kaligit tawagan na. Kasi lahat napakit atap ko manong. Nga pangulo da ito nga doon, iti may isa nga sindikato. Businessman ko na naging. Anit ibis-business na. Aw mati makit-kita ng laklako na. Basta laki di, ada pa panami, ada komperensya. Natendaran na. Dinakmot paspastrikan, basta bati ka lang ito kotse ko na. Anong name, gamot na di may mauray ni Don Ambrosio Rimuarak. Tinawagak ba ni Laila? Hello, Laila? Simeon. Anat na pasamakin. Gusto ko na at isang sangit inanan. Gusto ko na mati tab-tab bugaw. Tab-tab bao. Parang pungpungtot ni tatang. Apo, imagine. Namnamaan mi nga makaigam kami, kuparak ka lang nga kwarta. Imna jay. Di kat balbaliw man nga mula kami. Padaklam mi manin. Nabat ginabot nga dinadail. Di kitinating. Nagranggas da. Nakadagdagas da. Hanggang balik ko mga tinakaw na naging ibungahan dalakit kumadinadail di kiti mismo nga natin. Panghapitan mi kumatina kabaybayag di kitay. Tamo, no may estimar nga nalaing tingin natin kat agbayag na narot tarong kata kamatis ay sili. Hanggang balik di kiti. Halos to na. Hanggang kanina pa police station at may blatter. Napan ni nanang ini kapitan. Ket, data, imbestiga rin da ka no. Mabagay ko mga pwede polis. Tapos nalikas na kita. May blatter. Nalagmula kayong harman na. Huwag gayam. Hindi, imay ni Don Ambrosio dita balayo, awang ka. Awana. Nadamag ko lang nga, imay, kadatatang kinanang, narantada agatangin, ti pagmulmulaan mi, iti natin. Awang ka ti atap yung kangkwana. Nga isot akin na namin. Tibus mo? When? Nabak nang iso na, di ba? Api nga, pati natin, kahit na ba nga, gamruden? Kasta di gamrud. Ure basit nga banan, gamrudan da. Kansa lang na ita. No, napaay kini tatang mo, nga gumatang, manggatang tidagayo. Sangata nga da ita di, balas na. Agad atap kinibus mo, nga iso ti utek, tinapasamak ka na kami. Mabali na kasta. Gabot na, hindi pa lang agad atapak no anyat trabaho ti boss ko. No makikontak ka na kiti kakadwana, umadayo, ngagsaw, nga makisarita. No ada kamit na, kamiting na nga tao, agbati ka tituo, kotse ko na. At siyempre, hanak ba't nga bodyguard, driver nakmat lang. Di saan ka sumusurot keng kuwana. Agpatinggak la iti aging ati kotse. Ningatan doon, Ambrosio, iti utek, nakabasbasit nga pakakitaan ni kwarta. Uray basit no ado. Uray basit no ado. Uray basit nga banag. No, adot kay papanan na. Uno dakkel ti kapapanan na. Nangorte ramindek. Agreportek ti polis kiti bagak nga ni Don Ambrosio iti main suspect. Amat nga basta
Gabutaw mo ebidensya. Alakit agmuna kay manin sakit og siim no agbungan tumanin. Tapno ni kasta masiiman yun sin akidarami. Manong nemi narabyan kami nga timteng ket ko na ni boss. Mga kantuyan takwa. Ang kapilagaw awin. Abay boss. Ginalpas matindi duty. Kaya request ko ng overtime na. Tabnawan mo ko lang. Dati overtime pay mo. In-advance ko. Sa dino nga ti papananda boss. Papanta pa siya rin ni Laila. Boss. Apay. Pasyaran ta nga dua. Kadua, kung pasyaran ta nga dua ta. Arman ta nga rod nga dua. Agkarabal ta. Boss, pangasam ka di matin Sana ka di matin narabrabalin. Apay. Di mo kaya ti ma-challenge. Karabal mo ti may sa kanakay. At ang ginatang kong iregalo kang kuwana. Amo ka magustuhan na. Ketsi ka. At iregalo. Nung mapamupasyaran, awan iregalo kang kuwana. Awan, boss. Ni Sabong. Saan kumat nga nakarawaman ti kasta? Ay, amo. Masapul nga amuam no anyat magusgustuhan ti may isa nga babae. No, kahit at maregaluan na, di regaluan. Diba? Siya nakailatan mo, di ba? Mapan. Alangan man nga, kakuyog ka. Kinagaraara magpad kang kuhana. Isubli ka na kayo na ito, intedyo kanya kung overtime pay mo. Boss, inakon. Alagang din nagkayat na pagustuhan niya. Alangan mo, boss. Ngadiyar armag, kaya mapamut armag nga andaan. Alagay, mahala ka. Manong name di adakon dito pala tinawagak ni Laila. Hello, Laila. Umay nakakano pa siya rin ni Don Ambrosio. Ano kinapod na kahit na pa ha? Nga i-drive ba kida? Nga ag-overtime ha? Minsanin ko na. So nga tinawagan nga ito no mapadaanan mo no mamuam nga umay nakapasya. At kanong ginatan ng regalo na kengka. Amos na sang nakpay nga inaklon. At dapay baknang karibal ko. Dapat siyem ka tingarod nga kayat ko. Maputbutay nga kay. Dagal ti bamatik nga aramidan amin doon ang burusyo ti kabaylan. Pamuspusan tapno. Magunod na ka. Simeon, oraan at araramidan da nga doon. Kasano na pakidnap na ka. Dagal ti bamatik nga talagang nga no saan man nga miyembro isuna no dikat isupay ti Pangulo ti Sindikato. Adot ubing na siguro. Nga giwarawaras ka dikiti ba iparit nga agas. No illegal man tinegosyo na. Malaksid kineta. No anta kahit na gunutin, aramidan na ti amin na pamuspusan. Kasi pananggatang na ti balay, ti dagayo. Gabutasan nyo akayat. Mga aramid ti pamuspusan tatlo. Ag problema kayo. Iso nga ta? Iti akin utek ti napasama. Dakil ti pamatik iso. Kaya nakartirumpin ka na bidan mi. Agsiim. Kaya maawamatan ti umay datakahon. Padasin nyo kiti ang apanan iso na. No, dakwar tayo, gumatang kayo iti mabalin ng arakan. Kasi kumatian niya. Nada ka din itatang mo dita. Nada. Mabaling ka din isot ka salita. Pakit cellphone mo. Please. Sige, sige. Tata, na yung pagkarabiyo. Kastamot ka. Simeon Barok. Nakarakdakas tinapasamak ka na kami. Nakasaksakit nga manunutin. Awang ka din tatapin nyo, tata. Kasi itimbaga mo kinilayla.
posible man mapasamak ti kasta. Tagden dinamat ti kinagamrud de dyan aton. Ado ti ginamgamrud na. Gusto ti pagtataudan ti kwartahan na ita. Kursunada na ti daga. Kapag mulmula ami, may natinagad nga agatangan. Impulos nga dyak kayat. Pangalam mi pa'y, di pa mataudan mi ti kwarta. Lakaw mi ti daga. Mapana makimulmula kas dyan. Hindi doon tadabukod ko nga pagmulaan. Gabo siguro ti sakit tinakim na kapunta na paay ka na kayo. So naramin na ti kas dyan. Kim kasano? Tata, no, iman man naghuwag isuna, no, adda giti, maman nakasalita nga tattao, pagbatsin na kiti kotse, no, adda kayat na nga tawagan, umadayo isuna. So nga dakal ti pamatik nga, pangulo isuna ti sindikato. Pati bawas nga banan, natang. Saan nga na dyan natang, mailako na, iti gun-gun-udan na tata. At ano radyo lang kumati gun-udan na, api nga dinadahil na pa iti alad, dinadahil na pa iti alad, kan na inlusak-lusak na ginamot na iti natang. Huwag nga ron. Kahit nalang siguro yung ipakita ken ka, iparik na ken ka, ti sakit tinakam na, nga nang pahay ken ka. Kaya nga tirumbe nga ramidan. Insigasin ko ita kini Layla nga apanan nyo ida. Gumatang kay kada kita'y dingwan nga mabalin yung ipupok, igalot yung taon nagtiya. Inaladan yun, di pagmulmulaan yun tinating, kita posible nga arakan da kit, aramidan da ulit. Umay ka nun ni Don Ambrosio dita, kas kunan, umay na pasyaran ti anak yun. Tanahagan anad kailang, gabota talagang dakas nga tao ni Don Ambrosio. Napagkala nga gamrud. Aramidan ti amin na pamuspusan, agbalay gilakid dit kahit na nga aramidan. So nga, delikado ni Layla. Sige Marok, agramang kami kanata pamalag mo. Agramang kami ti singasing mo. Agsasalita kami nga sa kapamilya. Sa pagsasalita kami dahil. Inoray ko manong name iti duwa nga oras nga napalabas sa anak pailamat maturog ko na. Takait ko maamuan. Noon arat resulta, ti panang pasyar ni Don Ambrosio kinilay. Kalpasan ti duwa nga oras manong name tinawagak ni Layla. Hello, Simeon. Pampanaw na. Good timing nga na. Inuray ko't 2 oras, sakbay nga tumawagak no mamuak no anat resulta ti amin. Saan kong ginawa ti regalo na? Numampay manoksaw. Inulit na kinasarita ni tatang. Nga katangan na diyaga. Oray tan awam kanumatan ni mula na. Yung mas kasati nga salata kaya ni tatang. Nakasa okay din na tatang ang pa. Imbes nga mulaan mi tiraga itinatang imbaga ni tatang agtarakan iti kalding. Agtarakan pa di baka. So imbaga ni tatang ito bigat ko na mapan nagsapul ti mapan na pagkatangan ti kalding ken baka. Tapos ni suti may pupok malagdaan di alad tapos saan nga makalusot ti kalding. Tapos na serbi na kiti mula nga green pie laing nga arabin na kiti kalding. Good. Kahit no aramidan nyo rin aramidan nyo mateksiin. No naskin nga ibulos yun duwa nga aso yun kaya ipan nyo sadyay. Tapos nyo kasi katad magriing ka na kayo no adag panggip. Ngayon na Pilipinas no galot yun lahat. Tapos nyo kasi katad awan timang bugtak kadakwado no kasi pagarikan.
Inaramid nga rod manong nemi datataguryo tikas itimbagada ket sa nga pulo ket lima nga kalding talo nga baka. Sumulakanot kabailan di kwartada. Ket nung matakaw di kita, sa bali manin nga luhi. So nga binantayan dang ustoy tirabiman. Intuloy kumet manong nemi tinagtrabaho kani Don Ambrosio. Kani tibay sa ngal daw manong nemi isardeng mo dita. Takasarita. Sige, boss. Ne. Jack na charge si cellphone ko. Lulubat na tayo. Ay, sasapo. No kaya chibus ka. Dati yung cellphone ko to sa rinyo. May kabay sa akin dyan number. Lalamangar. Sige, bulod ka. Hindi kailan ba siya nagbasa at kita message na ta. Ano ko pa, pabarak basa. Ang bilaing, ha? Sige, mamalitan. Anong naming yung cellphone ko? In nga, takos kung anong naming nga. Inset nga may record niya man na pagsalitaan niya. Kaya magsalita na, hindi ka sasalita na, at nakarecord. Nawais ka. Don Ambrosio. Waisak mo. Hindi malpas na ka nagsalita man ang naming sublin ng kanyak di cellphone ko. Na. Dan. Boss, inutoy. Basta, Jim, barakakang muna tayo sa dyan ipaparanda. Ito nakadanon na kami manong nemi tim saan karimbaga nang agbatiak ka. Dito ko sa keturaik so. Pinalak ti cellphone ko manong nemi. Madama pala tang agrek-record. Doon na alpasin salitaan. Inedtap ko sa ko in rewind. Dinengag ko manong nemi ti salitaan. Yes, boss. Nakatawag ka, boss. Nagsimong badminton Don Ambrosio. At nangib ko mano. Inton rabi ka no. Iti ayan datata goryo. Mapanda. Takawan na kiti tarakan. Kunagtupan. Kunagtupay. Pagpatinggan da ito nga, kinadakis mo doon ang prosyo. Kansa nga mabaling agbalik ka magrebal kanyak. Sinarurok at tinawagan manunemi ni Laila. Hello, Simeon? Husto ti hatap ko. Ni Don Ambrosio tis utak ti panakatakaw. Daki tinatingyo, kinti pa nakadadail, daki tinatingyo. At ebidensya, adda. Gabutan na takamat da. Tinaramid da. Kasano ko ba? Imbaga, manong naimi kinilayla, tinapasama ka pa ng bulod ni Don Ambrosio ti cellphone ko. Kinti pa naka-record, iti nagsalitaan da, manong naimi, ti kinontak na. Nga naibaga jalakay, Ijay, tipapanan nyo. Dahil nang takawan nyo, nang dadailan ka di kitinating. Di kahit nasawan. Dahil umanayan da dyan ebidensya. Anong na yun? Anong rodin tiramitan tayo? Kasalita ko ni tatang manood data. Internet cellphone man. Tada. Adan ebidensya nga ni Don Ambrosio ti utak. Tinapasama ka pa nakatakaw, pa nakadadail, di kitinating nyo. Rantada nga takawan, di kititingwan nyo. Diba? Kasta't ibaga ka na kayo pamuspusan, apanan nyo ida. Kanamitas na tinungpalda. Yung turnabi, umay da ka no takawan, di kititingwan nyo. Ano nga tiramidin tayo, bro? Kastoy. Saan kaya agpadpadlaw, nga sisiiman nyo ida? Di kayo rumurumar. At dahil at ito nagtibalayo. Masaripat patan nyo, madigiti tarakin nyo. Saan ka di? Aman. Saan nyo nga palpalustran digiti aso. Katsyak. Mabanag iti police station. Kalpasan nga. Malpas na ito
panagkisarita ni boss ko na sino man kasasarita. Agpakadak to. Mapanag ti police station, kasarita ti gayam ko a polis. Kini pakamog ti amin. Agpatinggan na ito yung kinakambrod dahil nga dun Ambrosio. Tapati ni Laila nga anak yung ararmag kat kayat na pa agamrude. Nagyaman kami kang ka Simeon. Bagtanera na nga agtabtrabaho ka kang kuwana. Agikatak doon data. Sa bagay, awan tumaten ti manayhuak. Ta sigurado nga mabalod to na di nga doon. Kaya di lang ay naramid na. Saan to nga tama kalaso? Tata. Once nga adda pa kay pilaan ng ti kaso kontra kang kuwana, tumaod to di kiti ado nga kaso. Tanapeklan nga ron data nga dakas. Sa alangan takda kayo tinangaramidan na ti kastoy. Kahit mo adan to kastan nga kaso, di kiti nangaramidan na ngayon muna, ngawan ti maramid da awan laban da. Rumwardan to. Ibaganan tumutin ti amin. Napaspasama ka na ko. Iso ang susukot dun ti kaso na, hanto na makalusok. Irimalpasan man nun nimi ti panagsarita mi kinitata, Guryo, rumroman ni Boss Ambrosio man nun nimi, itinapanan na nga luka, nga balay. Dan, Boss, agawitan sa di balay, aghapte ka labasita, magbagbagik. Abay, boss, magtawag ang tulagan ti magmasahe kanya. Kano siya ti magmasahe ka, boss? Loko ka. Aghapde kan. Ay, boss, pagpag-isunay, tada ko mapapanak kitang malang ka. Nabanak nga rin di police station, manong nemi, dito may tulod kon ti doon. Kaya dito yung sinapol ko, manong nemi, di kayim ko a police. Apag pag-isuunang isod na kanjutin. Apay, na problema? Adda kayat ko nga, iyuman ka na kayo. Makamukan na magkisarita ka na kita kakadwan, no? Kasad aramidan nyo. Siyempre, kasaritam ni Hepe yo. Imbagak kang kuha na ti amin manong nemi, agsan sa nalte. Dahil ito yung pagkibusan ti kinatakas na diyan nga doon ang bros yung apos mo. Amang ka din nga kahit kakumang hindi ka kontakin ta. Si imam dito nga, bus mo kakapatado, tagas ka ramitin ako na. Hindi pa lambat nga agad atapak. Imintul-tuloy ko matatrabaho kong kuha na atana. Masapol ko matitrabaho. Ngayon na hindi pasaldo na kong ka. Nagkapo iti legal. Isuharad nga taktong kayat, sumurag kong kuha na. Kanawan to nga tamat ng ima naghuwak. Numatiliw iso na. Urorami lang amin nga dalaga nga dakkel nga ebidensya. Ado di kiti mayat nga magsaklang nga kuha na. Wala't ebidensya na. Ngayon makas pagkarigan tagkakasod ton. Agsasaro ng tumatanig di may pila kaso kontra nga kuha na. Amumamit kahit nga talaga nga may isuon na nga Pangulo, kuno miyembro at may isang sindikato. Gamrud na dyan nga doon. Saan lang sa nikwa? Gamrud pa pati babae. Amo madlaw? Ang madlaw eh. Ado nga pamanik-nikin. Takayat na pa gamrudan ti ararmit. Oh, karibal nakpay. Ada pa lang dya init manunimi di pa limnak iti mapanak iti ayan dalay. Simeon, masapul nga dak. Kabayatan nga, may sayang katiamin. Tabarbaring no, aklo na nakto ng balay kita yun. Nagdaklo tinitulong mo ka na kami. Nakas pagkarikan lang. Na siyempre, numatilto na dyan ka tao. Saan nakto nga ubuting pay? Iti panangaram na kaniyak. Gamutamok, nga ipamuspusan na ti amin tap numatagkuhanak lang. Gusto ko na, bakal nung pakidnap na. Kinawan tumatan ti kabutbuteng mi, nga posible nga, mangdadahil nga mangtakaw ka na iti, mula mi kadatarakan mi. Nuawan tunda dyan nga, doon ang prosyo. Nabalitan tumatan na kasal.
Nagkasar. Nagkasar ko nung kat di ka pa inaklon. Dadang ni Simeon. Dakta na. Ay, siya ato. Nakasalita ko nagiti polis. Ket tawag ko lain. Ti urayan da. Sakbeng agtignay da. Yamangan metin no makanloto di kita tatahaw no haanto pa'y nakadanon dito di kiti polis. Tata, once nga makakita tayon ti tao, ngumasasidig, tumawag akton ka di kiti polis. So nga, saan ka nga rumrumar? Tapno, awan ti panagamak da, nga umasadig, kasano nga tatkaano da? Ket, mabalin nga binilang dano, manutya kalding, manutya baka. Baka di may isang tao, gumuyod iti duwang kalding. Gumuyod mo na saan, bumagkat. Mabalin mo siguro nga, nakurang da nga sa kapulo kasi. Sige. Dito ka kagistambay tata, makipangrabi aklabasita. Pangrabi iyak, manong nemi, nagsasalita kami, kinilayla iti salas, idinto tagdag nagsisi, ini tataguryo, iti tawa, ti uksilad da, nagasawa, ta isot pakakitaan da, ti medyo nalawa manong nemi nga ayan di kiti tarakin mo. Kidem ti rabi, manong nemi, numampay narnuoyan met iti bituin, nukas nga awang bulan, ti bituin ti ado. Iti kumitak manong nemi ti amyanan nga yan di kiti tarakanda. Medyo nasibngit. Narigata kita no ando mo sa sidig. Aging ka manong nemi idi alas 9 ti rabii. Imahin ni tata. Tata Goryo. Simeon. Ano naglaw ko nga pag-araw ti kiti amyanan. Sige tata. Awaga ko ni kiti polis. Nagastregen di kitag tatakaw manong nemi ti uneg tinaladan. Idi tadawagak manen ti amamok na polis. Sir, asidag kayo? Adda na mismo di kiti mananakaw. Iti asidag di kiti digwen. Tanda ni ka makadara na. Nung mabalin sa kitangan nyo pagunyan ti sirena di kiti lugan nyo. Pagunyan min tumatlaing. Nulaki dita mapalawlawan may ida. Sige sir. Dimteng di kiti pulis manong naming saan mi nadadla. Kaya ka, nakakita kami na di kiti pulis manong naming ang magpalpalawlaw ti ayan di kiti man nanakaw. Nagunin ti serena di kiti pulis manong. Kaya ka, nagkumanong naming ti may sa kadakwada. Ingato na kiti imayo! Pulis di kitoy! Nga, awan kay itan, kunak tinakam kumanong. Ngayon tarantada makilaban manong. Tadagayin paltog da. Sos. Ay, ginagit kayo Layla. Ang mga nod na makadanon ng bahala dito. Napasamak ti pinutok manong nemi. Napigpig sila. Napigpig sa di paltog di kiti kalaban di kiti polis. Nemi ti ayan di kiti mananakaw manong nemi ti ayan di kiti nagaso. Naging ada talo kadakwada nga nangingaton ti imanahan na kayat ti matay. Sumuko kami, sir! Sir, sumuko kami! Hanggang talto nga, sir! Idi, tarapusasan dan manong nemi, di talo nga si bibiyag. Imasadag kami maten kada tataguryo. Sir, tikiti ayop. Kinon ko na tilakay manong. Natay lang karoon din tayo sa ingkugtar na mailan. Kaya di kita talo kasi bibiyag manong nemi. Inimbestigar di kiti polis. Asino tinangbilin ka na kayo? Asino ti mastermind? Awan boss, na kami lang boss. Manong nemi, nagsiputak di gayam ko ka polis. Manang ruso. Sir, polis brutalidad. Naramina, tignan ko lang yun. Kahit mo ka dito maparparikan, ha? Agpudno ka tumatlang. Sino ti masterman nyo? Sino? Sir. Sir. Ni Don Ambrosio. Nadala pa nang ibaganan ti kasya, man. Imbilin ti hepe. Mapandag paramid ka dagos manong name ti warrant of arrest.
Irinedi mo lang nga kabigatan deti nga rabii manong name nagtinamag nga ti dati nga boss ko ket inariston dagiti pulis ket impusok na diti pagbaludan ket nagsasarunon dagiti ado akaso laban ken kuan. Agyaman kami ken Casimyon. Ay, okay lang na ta. O nanyaman na. Paggrabe nga tumulong iti bata ka tao. Nangaroon na pamilya ti patpatek ko. Kung naglangin nung awanan ti problema kaputa. Nakagayemak iti kaysa ka nalaing agriculturist nga nang isuro kanyak no niya iti aramidak tapno na pintas ti mulak ka natin. Nakapimpinas nakaanadot bunga na. Awan makasadag insekto. Niranamat data nasakbay ti harvest ket may inudod ni Don Ambroso ang agatangan na tindagami. Yung siguro ti sakit tinakim na sukas dito na pasama. Maglaki din na nairanamit nga sikat ti driver na. Tano awang ko man di awang ka ko man di nagtultuloy ko man ti amin. Nahangmungin si gasing nga gumatang tayo ti dingwan tap numayapan. No, samungan arman ti anak mi. Nagtultuloy ko man atos ti nga didigray ti biyak mi. Layla, anak. Tatan, aklo namon. Na? Aklo namon. Ni Simeon. Tagasawa kayo. Alam ni Tatan. Alam, lapanawang kayo. Tata kayo tagsalita, ha? Sige, tata. Thank you. Tulungan da kita pa ng lugo itrik dati anak yun. O, nagagmuwit ang tatang mo. O, awanan ti problema. Awanan ti kabut-buteng mo nga mangpakidnap keng ka. Awanan ti kabut-buteng iyo nga agtakaw o nagdadail ka na kiti mulay. I love you. Sige, I love you too. Mapilpilit ka na sa. Ano nga mapilpilit? Kinana naman nung name kit isontin mo ng imarako. Tinaramid ko, binalas ko dahil tangarakop sa ko inamalan na kiti lips. Bimalas met manong. Dahil ta kwartom. Dahil ta kwartom. Tapay. Mamiyan ako nung oreta. Nitatang mo mismo ng ibagang agasawa. Sige, hindi umiyang karoon. Yung pagkamo karagnagan kanyak manong naming ang nobya kon ni Laila ket kunak kunada lagi ta anak ko dalakid di kwarta mo ornong mo no kabaylamon ti pamilya di pamilya kayon agpamilya kan kapag ngarod kami ngarod apang kam ngarod ng asawa manong naming ket abalayan kunada datos kalbasan lang ti makabulan nagkalaysa kami kini Laila manong naming naragsa ka kalaysa tadakamat lahat iti nagkatuluyan naman pa'y almost 2 years ka nag-aaram akin ko. Idya kami nagnaed manong nemi iti Sularda dito'y kami nga naging patakder ti balay ket timultulong ako nga sikaso kadag iti nalawan limawa nga dagada kaputa dagiti kaabay daga nag-atangdan tapos di kasakit na lawlaw mo lang ti pagtarak nandan ti dingwen ken pagmulaan iti naduma-duma nga nating. Wen manong nemi, insuro na kami ni Tata Guryo ti akatugangak manong nemi no anya ti sekreto na ngagmula. Kad na mangtagiban kadagiti nating kada kami itan manong nemi ti amang mulmulang mga asikaso ti talon ta agin inanan dagiti katugangak. Agin inanadan ngagmula agtaraken ngem santa nga ginana nga agaywan kadagiti pukuda nga anak mi kinilayla. Naragsak kami manong. Kinawanan na kiti tumtumte nga nakana na problema mi. Dalabasit na kita sa amin pagkinawatan na tumiti asawak ng pasit lang deta iti relasyon nga dadamang palagda no kasta nga makapagkinawatan kami man. Dito nga rod manong nemi ti pagabuklan ti pagkasalitak. Dagyaman naklaunay iti anos mo ken laing mo nang ibasa. Ket sabi ko mat damat ni batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti pada ka nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Tingor dagyaman nga pagayam mo Simeon.
Thank you kang Kasimyon. Thank you mat kadagiti nagbuyas.